Meron pong mga taong tinatawag, okay, mga kapuso, katatanggap lang po namin itong balitang ito. Si Senador Juan Miguel Zubiri ay positibo sa COVID-19. COVID-19. Karagdagang detalye niyan tungkol kay magandang gabi po, si Mike Enriquez po ito. Magandang gabi, Mike. Opo, live. Sino po ang kasama nyo? Si Vicky Morales ang kasama ko po ngayong gabi sa 24 oras, Senadora. Magandang gabi rin na Vicky at saka sa mga nanonood ngayon ng 24 oras. Senadora, anong plano nyo ngayong pinalayas kayo bilang chairman ng Senate Committee on Justice and Human Rights? Naku, ang ganda ng pagkakasabi nyo, pinalayas ako sa pagka-chairman ng Committee on Justice and Human Rights. Excuse me po. Excuse me po. Excuse me po. Nananatili ang galang niya sa akto sa kabila ng nangyari. Sa isang Facebook post, sinabi ni Melissa na excuse me po ulit. Nang katotohanan, ako po si Mel Tiangco. Ako po si Mike Enriquez po ako. Ako si Mel, ha? Ako po si Mike Enriquez, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. At yung mga balitang aming tinutukan sa nakalipas sa 24 oras. Maraming salamat sa inyong pagtitiwala. Mula sa tahanan ng katotohanan, ako po si Mel Tiangco. Baka matsugi ka. Ako po si Mike Enriquez, ito ang GMA. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Men, walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang at dahil hindi natutulog ang balita. Nakatutok kami 24 oras. Ala, tawa. Nakakagalit na galit na pa lang ng Mayo. Parang lahat tinatanggap ng katangaman niya ng maayos at mabuti, no? And then, it came to a point nga na, yun na nga, last Tuesday, sinabi nga ng doktor na good news, his vitals are okay, so pwede subukan nating tanggalin ang respirator. Sinubukan namin tanggalin, and then after, he was able to breathe for 6 hours, and then after that, we had to respirate again. So kailangan namin siya ibalik sa ventilator. Yun yung machine na nagpa-pump ng oxygen sa katawan niya at nagre-release ng carbon dioxide. Eric, si Mike ito, Mike Enriquez ito, Eric. Meron bang sinabing doktor na number of hours na dapat tayo magbantay para makita natin kung ano mangyayari sa kondisyon ni Mang Dolty, Eric? Meron bang critical number of hours? 12 hours, 24 oras mula ngayon, or 48 oras? Yes, Corina. Napanood ko nga yun yung episode na yun na tinatanong mo siya na yun na nga yung pinag-usapan namin magkakapatid na parang ang nag-aabili na nga siya. No? Kasi for the longest time, I remember nung time na na-bypass siya about 15 years ago, no? I can't remember the exact number of years, no? So, nung time pa lang na yun, ayaw niyang pag-usapan yun, eh. Because he knows na mahaba pang buhay niya. Which is true. Talagang nakasama pa natin siya ng matagal after his bypass, no? Tapos, ito na nga, nung nalaman na niya na meron siyang COPD, ayan na, nag-umpisa na siyang kausapin kami. Nag-umpisa na rin, kumbaga parang nung time pa lang na yon, kumbaga inayos na niya lahat. Kumbaga inayos na niya lahat yung mga dapat ayusin. So naayos naman namin yun. Eric? Sandra? He is. I know, Corina, even if he's not responding back to us, no, maski hindi kami kinakausap o hindi siya nakakapagsalita, alam namin na lumalaban siya. Heightened alert na po ngayon ang ating Bureau of Quarantine sa mga paliparan at mga pier. Binabantayan nila kung may lagnat ang mga pasahero pumasok sa bansa, lalo na yung mga galing sa China, kung saan galing yung bagong strain o uri. Excuse me po.
Hindi po yung coronavirus. Hindi po kami nagsasabi nito. Tsaka hindi ibig sabihin, sangayon o tuto kami. Masyado raw kayo ambisyosa. Narinig nyo na yan eh. Alam nyo na yan eh. Ilang beses na. Masyado raw ambisyosa si Leni Robredo. Kasi yung paratang sa atin, gusto natin magpangulo. Lahat daw ng vice-presidente, in fairness, hindi lang kayo ang number one daw na papel ng vice-presidente ay hintayin matigok ang presidente para maging presidente. Narinig niyo, alam niyo yun, ma'am, di ba? Yung mahirap kasi, Mike, talagang parating magkakaroon ng paratang na ganyan. Kasi mahirap kung tingnan natin kung ano yung specific na functions ng vice president. Ang nakalagay talaga, dapat prepared siya to lead should something happen to the president. Kaya parating suspect na meron kang ganitong pagnanasa, pero kung sino man nakakakilala sa akin, alam na hindi ito totoo. Ganon? Hindi totoo? Hindi totoo. Ano gusto niyo maging? Ako, ang gusto ko na lang, pabiluhin sana tayo sa paggawa ng trabaho ngayon. Ganon? Opo. At pagkatapos ng termino niyo, masyado matatapos kayo ni Pangulong Duterte sa 5 taon pa, Mike. Ha? 5 taon pa. Bakit ganun yung sinabi? 5 taon pa, Mike. 2022. Parang ang tagal na, di ba? Parang nakaka-isang taon pa lang tayo. 5 taon pa, Mike. Parang nakakalata ba? Mami, bumaba po yung balita kayo. Ewan ko kung namalayan nyo yun. So, pagkatapos ng 5 taon, masyado bang maaga para tanungin kayo? Ano mga gusto nyo gawin? Wala tayong balak. Gusto nyo matapos na to? Hindi naman. Ang gusto lang natin matapos na parang hindi na gagambalain yung paggawa natin ng ating functions sa duties. Yung 2022 masyado malayo pa, pero kung tatanungin ako, wala akong balak kung mandidato para pangulo sa 2022. Ganon? Wala? Opo. Wala? Never? Never. Paninindigan nyo ba yan, ma'am? Paano ngayon kung may, let's say, maraming troll ngayon umaga? Paano ang gagawin nyo, ma'am, kung ang tawag dito, kung may 5 milyong signature, may ganun-ganun, di ba, sa politika, na, di ba? Hindi ako tatakbo, pero may 5 milyong Pilipinong pumirma, pinatatakbo. Pasado alas 8 ng tahimik na mag-disperse ang mga rallyista sa San Sebastian. Ngunit matapos ang ilang negosasyon, ito ay matapos na nag-disperse sila. Pagkatapos ito, na sila nag-away sa simula. Pagkatapos ito ay nagkaroon sila ng pag-aaway na sa simula. Tumaas na ang presyo ng hamon at mga produktong Elisa Garcia, excuse me po. Nakita natin yung pagdagsari ng mga tae. Pagdagsari ng mga tae. Sorry po, ng mga tao. Narito sa... Ako si Michael Adelino, saksi.